Pindot na in town, oy. Ano yung among bangos karon? Tinulang bangos, butangan na itong malunggay. Yan, mamaya na yan. Ito naman, ay prituhin natin. Lagyan natin ng ano ba yan? Lagyan natin ng crispy fry para hindi siya tumatalsik. Ito guys, malunggay. Halo natin sa tinulang bangos. Ngayon guys, meron akong binili guys na masarap. Ito talagang binalikan ko doon. Kahit mainit, pumunta ako doon. Kahit malayo, nilalakbay ko ang kalsada para malating lang kita. Ayan. Kaya nga tinatawag kita eh. Hindi ba alam na pag layo nito, pinupuntahan ko pa to, binabalik-balikan. Kambaliin. Okay. Tinatawag nga kita eh. Huwag mong patayin. May ganin, nabutan, last na lang ni. Daghan gani ha. Oh, pero kuhan, mana lang eh, 20 pesos. Sabi niya, bakit ka bumalik eh? Kulang yung pera ko kanina. So, hindi mo sinabi. Bakit pautangin mo ako? Kasi nakabili ako ng bangus. Mahalang kilo sa bangus. Ito ay ating piprituhin. Oh, sariwang-sariwa. Oh. Sarap to, di ba? 20 na lang. 20 pesos. Kahit bili kag 2 kilo, no? Oh. Tapos kuot-kuoto na lang. Yes. Okay, prito na natin to. Yan, hugasan natin maigi. Hugas pa, hugas. Prituhin natin to. Yan, tama na. Lagyan natin ng asin. So, prituhin natin lang. Buhay pa eh. Tumalon. Buhay na buhay. Yan, sarap ng ulam ko ngayon ah. Prito. Yan. Ang ating tinulang bangus guys na may malunggay. Tikman natin. Grabe ang sarap. Tapos ngayon, dito na tayo. Ilunod na natin to. Nagmumukbang si Aki ng masarap ito. Tapos na yan? Prito din yan? Matalsikan na na. Sunod ko dito kaya lakas tumalsik na. Ayan, dito na. Tanggalan pa natin ito ng buto. Kaya natin. Nabangtok na ito. Ayan. Okay na yung ano.
to. Sausaw sa ano, kalamansi. Harap ba? Ano na yung isa matambok? Matambok. Sarap dito. Sarap ang lasa. Congratulations. Alam mo, Dagang na yung tapok kanina. Dagang kaya. Pagabot na ako. Ilang piraso na lang. alam mo yung tao. Hmm? Alam ng tao, resto, pagkatapos mura. Pintala, ang kilo. Pati ulo makaon. Ha? Pati ulo makaon. Kailangan mo Sabi ang maganetang ulan. Hmm? Bagong tanong ng tangla. Napuslan na. Yan. Ano pa ang tanong? Ganda naman na. Ha? Tagahan lang nga yun. Okay. Huwag ko siya nagtanong. Okay. Huwag ko siya nagtanong magtanglad daw. Nagahalan ka mga ayo. Kaya mo yan, yung suntukin mo kasi. Parang ang takbo dyan, kahit ano. Ayun na yung downfall na yung marunong. Hindi siya masayang ko kaya. Pwede ba ako na? Aray na. Di marunong! No! Marunong, bro! Sige, makat mo. Di ba makapag-flash ah? Ano ba? Ha? Okay. Ayun? Ay, nako. Ay, nako.
Ay, papa mo. Eh, gusto ano na? Wala na. Ano, ano? Ayun ba? Siyempre, bro. Guys. Ano, bro? Ha? Ando na yung papa na. Kuha ka na lang yan. Ang sarap-sarap ang lalaro. Hindi na. Malapit na pala matapos. Ay, no. Ay. Ayos ah. Ayos ang buto ko. Ayaw, mag-cook na. Lolo, nag-second. Nag-suspend in the street and the things. Ano ba, Jai? Abot mo yung anak. Ito? Ako lang din tayo nun eh. Baso. Lakas ka naman. Wala yung atin. Mabalik ka ba? Kaya mo yan! Sabali yan, sabali. Ayan. Wala na. Mabalik ka ba? Gusto ko pa. Salam. Ito, bumalik ko. O dito. Mami, ayaw mo kayo? Tapos, tapos. Diba? Hindi nyo ano. Buo ako na buo.